Yan kami ni Brel. Lalabas kami. Pupuntahan natin yung bagong tea house. Dito lang daw siya. May may free sila na Mickey Mouse tumbler sa first 100 customers. So, nag-open siya kaninang 10. Magwa 1 PM na. Ewan ko kung may mahabol pa tayo. Pero, let's try our luck. Tingnan natin. Yan o. Diba? Tanggal na o. Today is November 18, 2022. Yan. Lalamig ka ba? Marimla? Sabi mo bang marimla ya? Yan. So, yan. Yan ang kapiligiran namin ngayon. Maputi. Yan. Maputi ang kapaligiran. Yan. So, habang nasa tayo mga kapangers, naglalakad tayo ni Brel. Lang tayo. Yung about sa ngayon kasi sa atin sa BC, marami yung mga, actually hindi lang naman dito sa BC, sa Canada, marami yung mga nagbibigay ng free education para sa mga medical field, like sa mga healthcare aid. Meron silang mga palibreng paaral. So, libre na yung pag-aaral mo, may sahod ka pa. So, paano yun nangyari? Mag-a-apply ka sa mga sa mga residential na community. And then, kapag nakapasok ka doon, papasok ka as sa dietitian, sa kitchen. Then, kapag nakapasok ka doon, sila yung magpa-process doon sa paper mo para makapasok ka sa college. Like sa Okanagan College, kung saan ako nag-aral doon. Kapag nakapasok ka, na-qualify ka doon, so 6 months yung pag-aaral mo sa OC, and then yung mo is may bayad $21. Oh! Sinabi mo ulas mo. Sabi ko tatanan mo yung ulas mo. $21. O diba? Saan ka pa mga kapangner? So, para ka rin nagtatrabaho. Diba? Instead of nagtatrabaho ka dun sa sa kitchen, nasa school ka. Doon ka nag-aaral ka. Yun nga lang ang doon, after mong mag-graduate, naka-tied up ka sa kanila for 1 year, which is okay na rin, di ba? Libre na yung pag-aaral mo, tas habang nag-aaral ka, hindi mo problema yung pera kasi may sinasahod mo yung oras na pinapasok mo, di ba? So parang nagtatrabaho ka rin, parang hitting 2 birds and 1 stone, di ba? And then, yung 1 year naman na yon, contract mo yon kapag natapos ka dun sa facility. So, kailangan mong mag-work doon ng 1 year. So, win-win na rin, di ba? Kasi pagka-graduate mo, parang mo na rin yun. Hindi mo na kailangan mag-apply, di ba? Hindi mo na dadanasin yung pag-apply, interview, and all. Kasi nga, pag graduate mo, kailangan magtrabaho ka sa kanila ng 1 taon. And then, after 1 year, malaya ka na, pwede ka nang lumipat sa iba. And then, yung pa doon, kasi nga, may 1 year experience ka na. So, kung mag-a-apply ka sa iba, mas madali, di ba? Unlike kung fresh grad ka, wala kang experience, di ba? Medyo mas mahirap kasi, syempre, kung may kasabayan ka na nag-a-apply na mas experiencado na, syempre mas kukunin nila yon. Pero since nga na ganon, at least bentahin na yun sa'yo, advantage na rin yun, di ba? Pagka-graduate mo, automatic may trabaho ka. After 1 year, kung gusto mo lumipat, pwede rin. At least meron ka ng
maisusulat na may experience ka na doon, di ba? Sa trabaho na yon. Tapos ngayon, meron din silang nagbibigay din sila sa mga ano naman, kapag care aid ka na, gusto mong mag-level up, like mag-LPN, nagbibigay sila ng $10,000 grant yon, like subsidy para sa pang-enrollment mo sa ano nga, kung gusto mo mag-LPN, di ba? Dahil nga yan sa pandemya, kaya nagaganyan. Tapos syempre ang daming kailangan ng mga health workers, tapos ang dami yung mga ano, gusto mag-aral na walang pang-aral, di ba? Kaya yan, nilibre na nila yon para, alam ko yung sa LPN hanggang 2024 eh. Yun. So ito na, sana malapit na tayo. So yun lang mga kapakners, di ba? Saan ka pa? Oh. Libre na yung pag-aaral mo. May sahod ka pa. Oh, dito lang yan sa Canada. Nebe. Yan, dito yan sa amin sa BC. Sa ibang province, meron din naman silang ibang programs at saka mga paganyan eh. Pero hindi ko masyadong kabisado. Yung sa amin lang. Ay, nagulat naman ako. Akala ko may taong natutulog dun, no? Ang ingay ko pa naman. Mga damit lang pala. Yan, tingnan natin kung dito ba yon. Tinatry ko kasi sa Waze, dito yung tinuturo niya. Pero yung address niya kasi nakalagay West Kelowna, so hindi ko alam kung sa West Kelowna ba talaga o dito lang. Pasensya na kayo mga kapangers ha, hinihingal ako. Ang lamig kasi. Diba? Thank you. Papadaanin niya tayo. Ayan. Tingnan natin kung dito. Ngayon kapag hindi dito, uuwi tayo kasi malayo yun sa West Bank. Pero maka-address lang. Ah, ayun nga oh. Macau Imperial Sea. Ayun. Hopefully meron pa tayong maabutan, guys. Mga kapakners. Nebe? Be excited ka? Gusto mo, anak? Hindi ka naman kumakain nun eh. Sa'yo lang yung ano, yung mug. Yung free nila. Yun, Macau Imperial Tea. Meron silang free na tumbler na ano tawag dito? Mickey Mouse. Bibili ka ng isa and then may free tumbler ka. Siyempre bibili tayo dahil gusto natin yun, di ba? Boba milk tea. Actually hindi pa ako nag-almusal nito eh. Inaano ko lang, inahabol ko lang yung free ano. Kala ko nga sa West Bank, sabi ko lang malayo. Hanoy ko pa si Daddy na pumunta. Pero sana may maabutan pa tayo. Ayan. Let's see kung meron pa. I hope meron pa. Ayun. Oo nga, lumampas tayo kasi hindi tayo pwedeng dumaan dun be. Hindi kita mabubuhat. Ayan. Napagod ang lola. Ayan siya. Oh, reality. Sana meron pa. Hi. Meron pa kaya silang dito?
Ano yung order ng tamo, be? Mami. Gusto ko, Mami. Ba't mo ko? Ayaw mo ko. Mama, tipa ko. Tipa ko, Mami. Na, tipa ka. Teddy bear, teddy bear, teddy bear, teddy bear. Nano yan, Mama? Na, kalisangan. Ha? Nano yan, Mami? Na, Yan. salita mong bubble tea. Ayaw paputi yan eh. Na? Ayaw paputi yan eh. Bubble beer. Bisa ka rin. Eh, no. Naman bitis mo. Eh. Picture ka dyan. Foto na mo. Ano? Tatagot ko. Dali ka. Bear ito. Madagol bear. Oh. Paper yamo yan. Papilyamo, oh. Pet-pet kaya papilyamo, oh. Kaya mo din display eh. Display lang. Kaya mo idang kapi kong dang dinosaur. Dang kapi kong dinosaur di eh. Oo. Dang Ganda tumbler daw. Mami. Siguro may brother. Ay. Sari ka na. Cast in. Isa ah. Ha? May bubiga. Dinosaur. Ang dinosaur dito. Ang ng Free din siya. Time na for me kasama niya. Kasama niya siya lagi sa day. Every time na may papakas yung mga series lang natin. So, lagi din siya. So, yun yung container nila. Sige ka, oh. Thank you po. Thank you. Tara, move ka tapakin. Bisa kita ang kaya. Kita mo na niya lagi. Tagin ka. Move ka tayo. Kita ang teddy bear. Na? Kita ang teddy bear. Kaya namin yung mga pika namin sa inyo. Oo, dinosaur na din. Papilin dinosaur. Oh. Mami. Ilang may kaya mo, may nga iya pa ng bulong. Kaya mag-gloves.
Hi. Matara na, kita na. Kita ang bear, oh. Yep. Tara, let's go. Manaya kami papuam. Manaya kaya papuam. Kaya takot ko. Ya katatakot at katatakot. Berry yan lami. Di ba linuklukan din kaya? Lami, oh. No. Lambo ya bala mo yan siya, ko. Nagagamukan. Lami. See? Nasa Oh, bala mo yan siya, big one. Oh. Kaya talok-lok ka kayo, ni mga picture da kayo. Ne. Ay, picture ka. Hey, picture kay Brel Brel. Kaya mo ketchup. Oh, blami. Picture da, ano eh. Ito po yung gado, ma'am. Ay, ko tatakot ah. Mali ka tata? Iya. Naman ya. Oh, picture da. Ma. Oh. Star Taro for Michelle. Ayan. Thank you. It's okay, take more pictures. Ay, Mebe, ha? Oh, display. want the bear? Thank you. Thank you. Staff to Yamo. Yan, amo. Smile ka. Hindi mo kamarap ka ako. Gani ka ayaw, Candy. Gani ka, ulog ka kaya? Magkatanag ba? Stop to Yamo. Oh. See? Pagniya ka mo ano. See? Smile ka. Yes. Kini ko eh. Okay ka. Kini ko. Dali dito. Kini ko eh. Kini. Eh, ako rin yan. Magandang yan. Hindi yan eh. Kita ko. Hindi, cake spray. Kita ko eh. Kita ko. Pwede mo ka rin? Magandang cake yan, no? Cake ang bear. Pwede mo yan, okay na na picture. Smile ka kayo. Sige, smile ka kayo. Tanggal ko. Cute May free mama. wifi dito? Wala. May free wifi dito? Opo. Ah, meron. Bubble tea and then cheesecake. All small letter po? Bubble tea, yes. Bubble tea. And then cheesecake. All small din. All small. Cheese. Okay na po. Ay, mali. May bubble tea ba ang password? O cheesecake lang? Cheesecake mo, di ba? Ay, ayaw. Bubble tea. Ah. Yes. All small? Ayan. Thank you. Beo, ganito na amo sila ata ng memo. Beo.
Hindi ko, mama. Na? No. Oh, wow. Yeah, that's right. Yeah, for sure, yeah. And they have a lot of day workers across the border coming in, work, and go back at night. And the money that was made was very huge. I know when we were down in Mexico, The drug dealers that came from and that's what they do, right? They supplement Ilang bayan din na ba? that's all have armed soldiers all the Yeah, it's pretty nice. probably the Hello, magkapatid. kami. Uwi kami. Yan. Bye-bye mo na, be. Bye-bye. Bye! Wala nang dinosaur. Wala na dinosaur. Wala nang dinosaur. Hi po. Oo. Bye-bye. Yay, yung kote. Mm-mm.